Hello mga kapiks, for today's video ay i-check natin kung bakit hindi nga ba gumagana ang ating LED 200 watts na solar light. Kaya't eto na, itinuto ko na at dinutdot ko na ng paulit-ulit at ayaw talagang gumana. Ito namang LED na to ay kumikislap-kislap sa tuwing ito ay normal na nagcha-charge galing sa kanyang solar panel. Kaya't atin siyang tatanggalin para malaman kung bakit nga ba hindi siya gumagana. At susuriin natin at aalamin kung ilang voltahe ang lumalabas dito sa ating linya. Gamit ang ating multi-tester, isi-set lamang natin siya sa DC para masukat kung ilang voltahe. Okay, ayan na, ready na, nakaset na po siya sa DC. At eto na, dinutdot ko na ang dalawang linya at wala pong voltahe. Tanging millivolts lamang po ang ating nasukat. Na ang kailangan po niya ay 6 volts na may 8 amperes at 48 watts para mapagana at mag-charge ang ating solar light. At buksan na natin ang terminal ng ating solar panel. Ayan, kaya naman pala naputol na ang kabilang linya dahil kinain na ng kalawang. At linisin at ikabit natin muli ang naputol na linya. Huwag na nating patagalin, ayan na, ibilad na natin. At eto na ang resulta, meron na siyang 6.29 volts. At eto na, itutusok ko na nang malaman na kung mabubuhay nga ba. At eto na ang resulta, gumagana na, kumuputi-kutitap na, bumubusi-busilag, kanya ng mga indak ng mga bumbilya. Partida pa yan, makulimlim at nagtatago ang araw sa ulap. Kaway-kaway sa mga pogi dyan. Okay, gumagana na. Thanks for watching. Bye-bye.